3 milyon? 3 milyon? Tama, 3 milyon! Hello, Talok Business Owners! Alam niyo ba na aabot hanggang 3 milyon ang pwede mong matanggap mula sa programa ng DOST na setup? Kaya ang negosyo mong ganito, magkakaroon na ng mga machines or equipment na ganito. Take note, no processing fees, no interest, no collateral with 6 months grace period, at pwede mo itong bayaran sa loob pa ng 3 taon. So, paano mag-apply? Una, dapat legal ang business. Ikalawa, dapat at least 3 years na ang negosyo mo. Ikatlo, may need ka for equipment upgrading. Tandaan na ang perang iyong matatanggap ay para lamang sa pambili ng machines or equipment na kailangan sa iyong produksyon. Hindi pwedeng gamitin pang kapital o proyektong pang construction. Kaya sumama na sa setup ng DOST. DOST to. Hindi ito scam. It has been said that the small businesses sector is the glue that holds the Philippine economy together. But in 2002, it was found out that the magical glue that binds businesses to success is the effective use of science and technology. And what is magic than just science at work? 19 years ago, DOST gave birth to the Small Enterprise Technology Upgrading Program. From then on, setup served as the missing link between DOST and the MSMEs. Setup's 2 decades saw thousands of MSMEs grow and flourish into competitive business ventures over its wide range of science and technology-based assistance and interventions. This package of interventions has continued to improve MSME's existing products, services, and operations, which resulted to increased productivity and competitiveness. It has also enabled the manufacturing sector to develop new products and establish market niches.
As a game changer, the setup has accomplished several milestones in Central Luzon. The increasing number of MSMEs assisted year by year is a confirmation, and its continued success that DOST3 has cemented its position as one of the preferred partners of the MSMEs. With the transition of the program to Setup 2.0, special programs and projects were initiated to cover a wider range of support to identified regional priority industries. From simple mechanization of manual labor to the most advanced S&T interventions, DOST3 is always there to extend the most effective science-based solution. More than ever, the partnership that DOST has forged with the MSME is remarkably successful, yet it continues to be strengthened to encourage more entrepreneurs to marry technology and commerce through Setup 4.0. DOST is confident that the setup will continue to make difference and bring MSMEs to new heights, living up to our Agham na Ramdam mantra. Science for everyone, agham at teknolohiya, tugon sa hamon ng panahon. Good afternoon po. Ako po si Faida Ayuyaw, may-ari po ng Panings Homemade Native Delicacies na located dito sa San Antonio Road, Poblacion po, Herona, Tarlac. Una-una po gusto kong magpasalamat sa DOST sa assistance na binigay nila sa akin para magkaroon po ako ng mga equipment na magagamit ko sa aking negosyo. Napakalaking tulong po nito sa akin upang mapadali yung proseso ng paggawa namin ng kanin. At isa pa po ay malaking tulong ngayon, lalo na nasa process po ng recovery dahil masyado mataas ang bilihin sa nakakatipid po na sobra. Sa mga kamukha ko pong mga negosyante na wala pang kapasidad na makabili ng mga equipment na kailangan nyo gamitin, lumapit po kayo sa DOST at tutulungan po nila kayo. Muli po, maraming salamat po sa DOST sa lahat po ng tulong. God bless po. Hello po. Una-una nagpapasalamat po kami sa setup for helping us na mag-improve yung aming quality and speed ng production namin. Actually, we are in our phase 2. So, napakalaking tulong. Nung phase 1 pa lang, napakalaking tulong na sa amin. Nag-provide sila ng embroidery machine. And it helped us to extend our services sa ibang part ng printing industry. Pati na rin sa expansion ng aming clients. Dati, Tarlac lang kami, but because of setup, nakakuha na rin kami ng mga client from outside the province and outside the country. So, napakalaking tulong talaga ng setup. And now, with sa aming phase 2, we've acquired itong roller press na to. And more is coming. And sobrang thankful kami because of this. Nag-increase yung aming production speed and aming production capability ng around 40%. And also yung pagkabawas ng mga rejects sa mga production namin. So nakababa pa yung expenses namin and more income para sa amin. So sa lahat po ng mga gusto or nag-i-start sa business na eligible, I suggest and I encourage you guys na mag-apply kayo sa DOST near you and kausapin niyo sila, go to them. They will always be glad na tulungan tayo sa ating business. Sa DOST setup, thank you very much and I hope marami pa kayong matulungan. And also, God bless you and more power. Our heads and put ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today
May you bestow your guidance and blessings so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone who are present here today, that each one of us may be able to share our knowledge, understanding, and wisdom for your glory and honor. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We all ask of these in the mighty name of Jesus. Amen. Pambansang awit ng Pilipinas. To our participants from different schools and other academic institutions, the Department of Science and Technology welcomes you to Tech Tips 12. Sa mga hindi pa aware and Tech Tips or the Technology and Information Promoting Science is a regular training segment of DOST Tarlac. And now for the Tech Tips 12 in line with the celebration of International Day of Women and Girls in Science, we invited empowered women speakers from DOST Bulacan, Tarlac State University, and Tarlac Agricultural University para ipakita ang kahalagahan, importansya at advantage ng pagkuha ng STEM courses para sa ating mga grade 10 students. Kaya sa ating mga viewers na nandito ngayon, let's listen and enjoy Tech Tips 12 STEM Career Pathways. Also, don't forget to register dahil nasa screen naman na natin yung QR code and registration link. And later, after the webinar, ay magsasend naman kami ng evaluation link para makakuha kayo ng e-certificates. Moreover, we are also live sa ating Facebook page at Department of Science and Technology Tarlac. So sa mga hindi ma-accommodate ng ating Zoom this afternoon, you can catch us also sa ating Facebook page. So ayan, so yung mga participants natin dito, most of them ay hindi individual naman na naka-sign in. Kumbaga, sila ay as a group. Nasa per section siguro to or what. And hello po sa ating mga participant nandito sa ating Zoom. And hello din sa mga participants na nanonood sa ating
Facebook page. Ayan. Now to formally start our webinar, may I call on the mother of DOST Region 3. Napakaswerte natin dahil nasamahan niya tayo ngayong araw despite her busy schedule. Ang smart and exceptional Assistant Regional Director for Finance and Administration ng DOST Central Luzon, ARD Belen Garcia. Good afternoon, ma'am. Good afternoon and thank you, Emerson. No, lalo yata akong ginanahan sa iyong introduction sa akin. So magandang hapon po sa ating lahat, especially sa ating mga invited guests. And of course, sa ating mga grade 10, no, STEM students. So I am very much honored to be here with you today, especially gaya ng nasabi ko sa ating mga women professionals who will be sharing their invaluable insights on tech tips, STEM career pathways. As we celebrate International Day of Women and Girls in Science, this webinar holds immense significance, aiming to empower and inspire the next generation of female leaders in science, technology, engineering, and mathematics, so what we call the STEM. The Philippines and the world at large needs more brilliant minds like yours to tackle the complex challenges of our time. From climate change and sustainable development to artificial intelligence and healthcare advancements, STEM fields over exciting and impactful career paths. However, we recognize that the country into STEM can sometimes feel daunting, especially for young women who may not have many role models to look up to. This is where initiatives like Tech Tips become crucial. By connecting you with accomplished women professionals, we hope to shatter stereotypes, ignite your passion, and equip you with the knowledge and confidence to navigate your chosen STEM path. Today, you'll hear first-hand accounts from women who have excelled in various STEM fields. They will share their personal journeys, their challenges that they have overcame, and the triumphs they achieved. Let their stories be a source of inspiration and motivation. Remember, there is no one-size-fits-all approach to a STEM career. Each of you has unique talent, interests, and aspirations. The key is to identify your strengths, explore different options, and find the path that resonates with you. As ARD for Finance of DOST Region 3, I want to assure you that we are committed to supporting your endeavors. We offer various programs and initiatives designed to nurture your STEM talents, particularly girls and women. We believe that by investing in your education and development, we are investing in the future of our nation. So dear participants, my dear students, embrace this opportunity. Ask questions, network with our esteemed speakers, and most importantly, dream big. Remember, you have the potential to make a real difference in the world. With dedication, perseverance, and the support of a community like this, you can achieve anything you set your mind to. My dear grade 10 STEM students, you are in the right track. I encourage you to pursue science courses because better future awaits you. Believe in science because science works. I now officially declare Tech Tips STEM career pathways open. Let's embark on this journey of discovery together. Mabuhay ang mga kababaihan sa STEM. Thank you for listening and good afternoon to all of you. Ayan, thank you so much Ma'am Belen for the motivating and inspiring message po sa ating mga students and mga participants na nandito ngayon, no. Before we begin, may I request everyone na to open their cameras para at least habang fresh pa tayo ngayong afternoon ay makapag-picture naman tayo. Ayan. Ayan po, pwede ba po ba kami mag-request na pa-open yung ating mga cameras para makapag-picture po tayong lahat? Ayan.
So si Engineer Danilo Alcantara magti-take ng picture natin, ng photos natin. Ayan po, dun po sa mga schools po na nandito po ngayon sa Zoom, can you open your cameras po? Ayan. Para makita po namin kung paano yung setup po rin yan. Okay. Ayan, so yung mga nakapag-rename ng schools na nandito, sana nakapag-rename lahat para mabati natin today. So hello po sa Amukao National High School. Naku, ang dami Ayan. pala nila, Emerson. Yes, ma'am. Oo, Ano po sama-sama sila? pala sila sa Sama-sama po. isang ano. Oo. Akala Ayan. ko, ano lang tayo, 29. Eh, ang dami-dami pala. Yes po, ma'am. Grupo, buong atang school, no? Isa lang. Like yung itong nakikita ko, yung Amukao National High School. Yes po. At eto po mga students with Ma'am Maria Joan Castro. Ayan, saang school po kayo, ma'am? Di po sila nakapag-rename, but we also have here ito rin. Maliwalo High School, Maliwalo National Oo. High School. Buong school pala nandito. Baka buong grade 10 STEM nila, no? Yes po, ma'am. Okay. Thank you. We also have here sa Sapang Maragul. Ayan. Okay, sige. So mag-photo na tayo, picture na tayo. Di na po ba makakapag-open ng cameras yung iba po? Ayan. Sige, Sir Dan. Maybe pwede na tayo mag-take ng pic. Okay, sige po, first slide po tayo. 1, 2, 3, smile. And then second slide. Okay, 1, 2, 3, smile po. Yan. Thank you. Ayan. So thank you so much, Sir Dan. Ang ating bagong-bago Science Research Specialist 1 ng DOST Tarlac. Ayan. Okay, and now just a reminder po no, sa mga hindi pa nakapag-register, kindly scan our QR code or use the link on the screen. So we have 3 speakers today, and our first speaker is all the way from DOST Bulacan. So are you ready, ladies and men? If yes, can you type 1 sa chat box? Ayan, 1, 1, 1, 1, 1. Ayan, pwede bang i-type sa chat box yung number 1 if you're excited na this afternoon to start our webinar. Okay. Ayun. So let's move on to our first resource speaker for our first topic about mechanical engineering. Yan. Earned her bachelor's degree in mechanical engineering at Bulacan State University in 2016, where she concurrently served as the BULSU President Chapter of the Philippine Society of Mechanical Engineering. After the licensure exam, she was immediately hired as a site engineer at Meralco Energy Incorporated and served as the lead engineer for all HVAC-related tasks. When promoted as quantity surveyor, she relocated at the main office in Pasig City. She began her government service as a project technical assistant 3 at DOST3 under the setup RPMO, where she undertook technical, management, and financial evaluation and review of project proposals per program requirements. Grabe. With commitment to continuous learning and professional growth, she is currently pursuing a Master of Science degree at Mapua University. She was recently promoted as Science Research Specialist 2, detailed at the Provincial Science and Technology Office in Bulacan. Our first speaker, Engineer Jaira Fajardo. Hello, ma'am. Good afternoon. Hello, Sir Ems. Good afternoon. Is my audio clear po, Sir Ems? Yes pa, yes pa. Okay, sir. Sir, request ko lang yung isang account ko na Sure, ma'am. mako-host po. Anong name, ma'am? Dito rin po? Same name Jaira po? din po. Okay po. Jaira. Okay, wait lang po, ma'am. Ayun po. Ayan. Okay. Okay, good afternoon po everyone. Thank you again, Sir Ems, for your kind introduction. Isang makaagham na hapon po sa ating lahat, especially to our grade
grade 10 students sa mga participant schools po natin for this afternoon. So, before I proceed with my presentation, syempre, agad-agad tayo sa presentation. So, ako po ay isang engineer from Bulacan, pero currently nandito ako sa regional office sa Pampanga. And I will be presenting dito po sa ating regional office dito po sa Pampanga, sa San Fernando, Pampanga. So, before I proceed with my presentation, I am quite curious kung ano ba ang mga naiisip ng mga estudyante ngayon tungkol sa mechanical engineering or sa isang mechanical engineer. Okay. So, I am a mechanical engineer. Of course, may naiisip na tayo, no? Of course, marunong ako mag-change oil. Naniniwala ba kayo? Okay? Siyempre, marunong din ako sa machine shop. I can see your face, pero I think meron po dyan na nag-iisip kung marunong talaga ako, no? Pero later on, sasagutin natin yan. So for my presentation this afternoon, it is divided into 2 parts. So first, I will discuss po. Okay. So first, I will discuss kung ano nga ba ang mechanical engineering. So do you have your smartphones with you? May I request our participants to please scan the QR code I will be sharing po. Okay. So please scan this QR code. Okay, kita na siya, no? And type in your answer kung ano ba yung unang bagay na naiisip nyo kapag nakakita kayo or naiisip nyo ang isang mechanical engineer. If you do not have your hindi accessible through QR codes ang inyong mga phone, you may type in menti.com sa inyong mga web link and use the code presented above. So may nakikita na ako dito, pag daw nakakakita siya ng mechanical engineer or pinag-uusapan ng isang mechanical engineer or mechanical engineering, ang naiisip niya agad ay makina. Any answers pa po? Meron pa po ba? Okay. Siguro yung iba wala silang access to internet ngayon kaya hindi makapagsagot. Anyway, let me end my screen sharing and return sa atin pong presentation. So kapag daw, okay, meron ditong sumagot, kapag daw naiisip nila or meron silang kilalang mechanical engineer, ang naiisip daw po nila agad ay nagtatrabaho sa car automobile. So yun yung mga naiisip natin for a mechanical engineer. Pero ano nga ba talaga ang mechanical engineer or ang mechanical engineering? So, una nating titingnan kung ano ba yung mga common misconceptions about engineering, especially sa mechanical engineering. The common misconceptions about engineering or mechanical engineering is number 1, we only work with machines. Sabi nila kapag mechanical engineer daw, marunong daw lagi sa makina. Second, madumi po ang trabaho ng isang mechanical engineer. Mukhang malinis naman po ako today, no? Wala naman po akong grasa. And third, ang mechanical engineering po ay limited lang sa mechanics or yung mga gears, mga makina. Pang-apat, napaka-sexist, ang mechanical engineering daw ay para sa mga lalaki lamang. And ang huli, ang mechanical engineering is always about planning and designing. So ito po yung mga naiisip natin agad when we are talking about or speaking about mechanical engineering. So bago natin alamin kung tama ba yung mga misconceptions na to about engineering or mechanical engineering, i-define muna natin what mechanical engineering is. So mechanical engineering is a discipline ng engineering that applies the principles of physics and material science for analysis, design,
manufacturing, maintenance of mechanical systems, and it is the branch of engineering that involves the production and usage ng heat and mechanical power for the design, production, operation ng mga machine and tools. Sobrang bigat, no? Pag nakita mo palang physics, ay, ang hirap naman. Pag nakita mo magde-design ka o kaya magre-research ka, ang hirap naman. Because mechanical engineering is one of the oldest and broadest engineering disciplines sa atin. Ngayon, naiisip ko na, ang hirap naman ng mechanical engineering. Napaka-technical naman ng mga pinag-aaralan sa mechanical engineering. Ayoko na palang mag-STEM or ayoko na palang mag-mechanical engineering kasi kapag STEM, science and technology, engineering, mathematics, mahihirap yung mga pinapag-aralan dyan o kaya naman ay sobrang taas ng standards ng mga pumapasok sa STEM strand at sa engineering courses. So ngayon, alamin natin kung yung mga goals and plans natin sa buhay ay aligned doon sa mga careers na nakapaloob sa mechanical engineering. Okay. Bago yan, sasagutin muna natin para malaman natin kung pasok ba tayo doon sa engineering or mechanical engineering or gugustuhin ba natin na mag-aral ng mechanical engineering and to enroll to STEM strand for our senior high school period. Sasagutin natin ang tatlong questions na to. Number 1, where do mechanical engineers work? Saan nga ba nagtatrabaho ang mga mechanical engineers? Pangalawa po, what does a mechanical engineer do? Ano pa yung mga ginagawa ng mga mechanical engineer? Totoo ba yung mga misconceptions ng mga mechanical engineer ay laging para lang gumagawa lang ng makina o kaya nagde-design ng makina, nag-i-install ng makina, nagre-repair ng mga makina or ng mga sasakyan? And lastly, yung pangatlong sasagutin natin, ano ba yung pwede mong gawin sa mechanical engineering degree? So number 1 question po ay, ano nga ba ang ginagawa ng mga mechanical engineers or anong trabaho ng mga mechanical engineers? Ang sabi po sa isang research, isa sa bawat 10 mechanical engineer ay babae. So the remaining 9 ay pawang mga lalaki. I believe meron po tayong, yes, tama po, ang mechanical engineer po, ang naiisip natin, gumagawa at nagde-design ng makina. Pero kung iisipin natin, bakit nga ba isa lang sa bawat 10 mechanical engineers ang babae? Because of the misconception na ang mechanical engineering ay para sa mga lalaki lamang. But the truth is, madaming mga careers na pwede po sa mechanical engineering. During my college days, noong sa Bulacan State University, 5 po kami na female students sa isang section, and the rest are males. So parang tumutugma siya doon sa 1 out of 10 ng mechanical engineers ay babae. Tapos hindi po lahat ng iyon ay nagtutuloy for licensure examination. Siyempre may mga umaalis dyan o kaya mga nag-shift ng courses. So kung kami po ay 50 or actually more than 50 yung lalaki doon sa klase namin. Bilang isang public university, ganun po kadami yung nasa isang section. Okay. So ang tanong talaga ngayon, saan ba talaga nagtatrabaho ang mga MEs? Iba-iba po yung fields na pinapasukan ng mga MEs. Meron tayong nagtatrabaho sa opisina, meron naman tayong mga nagsasite, kaya po kung minsan yung nakikita nila naglolokohan, ang mga mechanical engineers daw po ay may itim kasi laging nakabilad sa araw. At ang mga mechanical engineers naman, madalas po, puro grasa kasi nag-aayos ng mga makina. But the truth is, sa sobrang broad ng mechanical engineering, iba-iba talaga yung mga trabaho na pwedeng gawin kapag graduate ka
or isa kang mechanical engineer. So ano-ano nga ba yon? As a mechanical engineer, pwede po tayo sa acoustics and vibration. Makina pa din, tama? Pwede din naman tayo sa aeronautics. So kung mapapansin natin, sa aeronautics, bukod doon sa mga engineers or pilots, kasama din ang mga mechanical engineers, lalong-lalo na sa repair and maintenance ng mga aircrafts. Pwede din sa automotives. One of the misconceptions ng mechanical engineering ay sa automotives lang po kami pwede. Fourth is pwede din kami sa biomechanics. So kahit mechanical engineers kami, pwede din kaming makatulong para dun sa mga biomechanical industries. So ano ba yung mga biomechanical industries? Siyempre, these are industries na pwedeng nagko-connect doon sa mga natural resources natin or even the production of medicines or herbal medicines. Number 5, pwede din po ang mechanical engineers or mechanical engineering courses sa robotics. Number 6, sa transport, parang sa automotives. Kung kailangan nyo syempre sa automotives ng makina, sa development naman ng pinakasasakyan or pinaka-vehicle, ay kasama din po ang mechanical engineering dyan. Number 7 naman ay sa power generation. Kung iisipin natin kapag mga power generation, mga utility companies like the big Meralco, or kaya dito sa Pampanga, Pelapco, sa Tarlac ay think Pelco, ay mga mechanical engineers meron din po, hindi lang po mga electrical engineers. Because ang mechanical engineers ay we partner with electrical engineers para po ma-sustain yung flow ng electricity. So number 8, kasama din po dyan ang minerals and energy. So ano yung involved sa minerals saka sa energy? Ang mechanical engineers po, kailangan po natin for the planning, lalo na sa mining system. So kung meron tayong mga nakikitang mga countries na isa sa pinakamalaking industry nila ay nasa mining sector, madami pong mechanical engineers dyan for sure. Sa energy naman po, syempre, bukod sa power generation na usual through coal production, meron din po tayong mga solar-powered systems o kaya naman mga wind turbines or yun naman po sa mga hydroelectric pumps or source power generations or power sources. Number 9, syempre isa dyan, ang mechanical engineering din po, meron din po tayong mga colleagues na nagtatrabaho sa manufacturing industry. So, pwede ito sa mga pabrika, pwedeng gumagawa ng pagkain, pwedeng gumagawa ng mga metals na mga products, metal products, o kaya naman pwede din naman sa mga furniture industry. Anything that we manufacture, we need a mechanical engineer, lalo na kung large scale na po yung manufacturing natin. So number 10 is sa construction. Siguro nag-iisip yung iba kung bakit construction, kasi pag inisip natin construction, ang naiisip agad natin mga civil engineers lang, mga architects ang kailangan sa construction. But yes, dahil broad po ang mechanical engineering, ay marami po mga bagay na pwede kaming makontribute sa construction industry. Number 1 is plumbing. Yung sa mga tubo, piping system, kasama po kami dyan. If you are constructing large malls o kaya po buildings na kailangan po ng centralized air conditioning system or heating system, kailangan din po ang mechanical engineers dyan. So, iyan lang pong 10 na yan, ang ilan sa mga industries or mga sectors na pwedeng pasukan ng isang mechanical engineer. For example, ako po ay pumasok na sa construction industry at pumasok na din po ako sa energy sector. So ano naman yung mga common careers na para sa isang mechanical engineer? Siyempre, habang dinidiscuss ko kanina, siguro may mga nag-iisip na dyan, parang gusto kong pumasok dun sa energy sector or energy industry.
parang gusto ko naman din yung construction industry. O kaya wala diyan yung gusto ko eh. Anong gagawin ko? So hindi ka magiging interested sa pagpasok sa mechanical engineers. But now, I will present to you kung ano ba yung mga common careers ng isang mechanical engineer. So, a mechanical engineer ay in charge po sa auto research and engineering. Syempre, dahil common misconception na sa amin na automotives or automobiles lang yung mga ginagawa namin, kadalasan po ay dito pumapasok or ito yung nagiging goals ng mga nag-aaral ng mechanical engineering. Next po ay ang heating and cooling systems engineering. Or sa mechanical engineering, meron kaming subject na heating, ventilation, and air conditioning systems. So dito pumapasok yung heating and cooling systems. So sa mga malls or mga large companies, meron po tayong mga mechanical engineers na nag-check ng mga heating and cooling systems. Kasama na rin po yung mga ventilation systems nila. So I was once a site engineer, a mechanical engineer at the Philippine Arena. Ako po yung nagma-manage noong heating and cooling system, pati na ng ventilation sa buong Philippine Arena, I think Philippine Arena, yung buong facility na yon. So ganon yung isa sa mga common careers ng mechanical engineer. So next is robotic engineering. Syempre, kung marunong ka sa makina, pwede mong pag-aralan na i-connect ito sa electronics para naman mapagana mo yung makina na yon, magkaroon siya ng movement. If you are into computer hardware engineering naman, kasama po dito yung mga designs. Kung naririnig niyo yung AutoCAD o kaya yung iba-ibang mga designing apps or systems na ginagamit ng mga engineers or sa mga companies na malalaki natin. So, syempre, meron din tayong fluid mechanics. Ito naman yung pag-aaral kung ano yung mga movements ng mga bagay depende sa environment na nakapaligid sa kanila. Next is robotics and automation, which is somewhat alike with robotics engineering, the aerospace and automotive engineering, and the energy systems. Ang energy systems po ay isang malawak na sector or career sa mechanical engineering because this involves the generation ng electricity. At syempre, yung pagpapupunta naman ito sa mga consumers. So, earning a mechanical engineering degree ay nag-open po ng doors sa various career possibilities. So, syempre, kung ikaw gusto mong makuha yung mga careers na yun, or after you graduate from college, ay gusto mong makapag-apply, makapagtrabaho doon sa mga career na involved or mga positions na involved doon sa mga industries na nabanggit ko kanina, you should take up bachelor's degree in mechanical engineering. Pero, paano kung hindi pa rin? Para kung iniinganyo ko kayo na mechanical engineer. So ano pa ba yung ibang ginagawa ng mechanical engineer? What if ayoko naman nung masyadong nagtatrabaho? Ayoko nung masyadong nagde-design. Puro na lang makina yung nakikita ko, puro na lang computer yung nakikita ko. Ayoko naman nung lumalabas ng site na nasusunog na ako. May mga ganyan po tayong mga cases. Pero we don't judge. Dahil marami pang mga possibilities na possible careers na pwede nating kuhanin or pwede nating gawin with your mechanical engineering degree. First po ay kung nahihilig ka sa business o kaya mahilig kang makipag-usap sa mga kliyente, mga customers, mga nakakasama mo, mahilig ka magbenta, or maybe nakikita mo yung sarili mo as a business owner, pwede mong pasukin yung field na to na makikita niyo sa screen, which is the technical sales, marketing and comms, business analysis, management consulting, at finance, economics, and banking. So magugulat kayo kasi parang business administration na siya, no? No, because ang mechanical engineering po ay isang
engineering at meron kaming subject sa mechanical engineering which is about economics. So what we learn from our bachelor's degree, what we learn during our professional days, we can use it for this careers. So next, if you are into policy making bodies o kaya naman po project management, maybe pwede nyong i-explore ang career opportunities sa project management o kaya sa mga government agencies. And lastly, kung ikaw naman ay medyo studious, hobby mo ang mag-aral o kaya naman ay hilig mo yung magturo, pwede mong pasukin yung technical writing, intellectual property management, research and development, o kaya naman kung hilig mo yung pagtuturo, academy. So, iba't iba po yung mga careers na pwedeng pumasok sa isang mechanical engineer or mga nag-aral ng mechanical engineering. With these questions, with the question naman po, kung marunong ba akong mag-change oil saka mag-machine shop, hindi po. Isa lang po akong passenger princess kapag po ako'y sumasakay sa mga sasakyan. Hindi po ako marunong mag-change oil. Ang alam ko lang po, ibukas yung hood ng sasakyan. Pero pagkatapos nun, wala na po akong alam. So next. So to end my presentation po, there are many opportunities for a mechanical engineer at hindi lamang po sa mga masculine type na lalaki ang mechanical engineers. Hindi po kami laging nagbubuhat ng mga makina, hindi po kami laging nagbubuhat ng mabibigat na bagay, hindi po kami laging pumapailalim sa mga sasakyan. Hindi po ganon ang mechanical engineering. Hindi po ganon lamang ang mechanical engineering. So, mechanical engineering is for everyone. So if you are considering to take up mechanical engineering for your bachelor's degree, most of the universities and colleges requirement po ay kailangan nating mag-take ng STEM strand sa inyong senior high school. So again, I am Engineer Jaira Fajardo, ang Bulacanang Ininyera. Sabi nga po ni Henry Petrosky, as engineers, we were going to be in a position to change the world, not just study it. So stop dreaming and start doing. Maraming salamat po. Ayan, wow. Thank you so much, Ma'am Jai, for that very engaging presentation. And of course, we will not end this without our Q&A portion. Ayan, so sa mga magtatanong, siguro mga 2 to 3 questions, no? Yung unang dalawang makakapagtanong from the schools na nandito ay meron tayong, ano ba, 100 pesos worth of load. Ayan. So anyone na kung sino may mga questions dito, pwede na kami mag-unmute. Ayan po, so meron tayong 100 pesos worth ng load sa ating mga students na magtatanong po this afternoon. So anyone? Okay, so habang naghihintay tayo ng mag-unmute lang po kayo, no, or mag-chat po sa ating chat box para malaman po namin kung ano po yung mga questions ninyo. Ma'am Jai, question lang. Ako na muna. Okay, ayan. May mga students kasi, ako actually before din, no? Gusto yung science pero ayaw ng math. Ayun. So, applicable ba si mechanical engineer just in case na yun ang course na kukunin sa mga gusto ng science pero hindi masyadong gusto ng mathematics? Actually, hindi ko nga alam kung bakit magkakasama yan science and technology, engineering, saka mathematics. So, meron din ako ng mga friends na hindi sila mahilig mag-math. Pero yes, pwede. Kahit na mababa yung grade natin sa mathematics, pwede po tayong mag-mechanical engineering. Why? Kasi ang mechanical engineering, hindi naman siya puro computation. Saka nowadays, dahil meron na ding mga AI, yung mga automatic na nagko-compute, o kaya si Excel, meron na tayong mga system na nagko-compute para sa atin. Syempre, nag-evolve din naman yung industry. In-honor natin yung mga ganyan. So, kung hindi ka masyadong magaling sa math, o kaya naman hindi ka masyadong magaling sa science, don't worry. Madami tayong mga applications na pwedeng paglagyan pa rin or paggamitan pa rin ng
kapag aaralan niyo sa mechanical engineering. Okay, ma'am. Thank you. Ayan, may question na tayo from Amukao High School. Ayan. Pwede kayong mag-unmute. Mas maganda siguro kung makapag-unmute at open ng camera po. Ayan, may nag-chat dito. Meron daw pong question from Amukao National High School. Ayun. Ayan po. Sa isang quadrangle ata sila no, sir. Opo. Ayan, pa-unmute na lang, ma'am. Okay. Ayan. Sige na. Sige na. Okay po, ayan po. Sige na. Hello po. Hello po. Kung mag-engineering po ba, ma'am, need pa po bang ayun. Pag po ba mag-engineering, ma'am, need pa po ba mag-take ng STEM, ma'am, kahit yung po ako, ma'am, napapasukan? Okay. Tama ba, Sir Emerson, yung rinig ko? Kung kung gusto niya daw mag-engineering sa college, na kailangan niya bang mag-STEM strand? Tama, ma'am. Okay. Parang HUMS ang iti-take niya. Pero Mm-mm. parang gusto niya pa rin mag-mechanical engineering. Actually, share ko lang din. I have this relative na HUMS yung tinake niya sa sa senior high school niya. Tapos nag-apply siya saka pumasa sa isang state university pero hindi siya pinayagan na mag-take ng engineering. Bakit? Kasi daw yung state university na yon specifically ay hindi sila nag-accept ng mga students na hindi STEM yung background kasi nga daw STEM is science and technology, engineering and mathematics. Pero meron din naman syempre mga universities na tinatanggap pa din yung mga students, lalo na kung nakikitaan nila ng potential, kahit hindi STEM strand yung in-applyan. Pero din kasi, before what I can recommend siguro or suggest sa inyo, kung ano yung nakikita nyong gusto nyong pasukin na industry after nyo mag-aral, syempre yun yung titingnan nyo kung anong course yung i-enroll nyo or a-applyan nyo sa college nyo. Tingnan nyo kung anong strand yung mas makakatulong sa inyo para mas mapadali yung college life nyo. Kasi sa ngayon, because of the senior high school years, ay binawasan na po yung mga subjects ng college. I'm also a member of the Mechanical Engineering Advisory Panel of Bulacan State University. So meron po tayong mga subjects na tinanggal na sa bachelor's degree dahil supposedly this should be taken during your senior high school years. Ganon siya. Pero kung gusto mo talagang mag-UMS, hanap na lang tayo ng school na papayagan tayong mag-mechanical engineering kahit UMS yung kukunin natin. Ayan, thank you, Ma'am Jai. Yes, parang case-to-case basis yan, no? May mga universities kasi na nag-a-accept, meron namang hindi. Pero much better nga na kung magme-mechanical engineering ka is mag-take ka ng STEM mo on your senior high school. Ayan, so nag-hi sila. Hi! Ayan, of course, di ba sabi natin kanina may premyo. Anong name? Pwede bang pa-type yung name dito sa ating Zoom and yung number po ng student? Okay, sige, isa pa. Okay, isa pa. Anyone po sa ating Zoom na participants, you can ask question po. Another one. Meron daw from Maliwalo. Ayan, meron from Sir Maliwalo National High School. Okay. Ayan. You can na po, open your camera and unmute po. Ayan, nasa na si Maliwalo. Pwede na po kayo mag-open ng camera and then yung pan-mute na rin po. Isa lang ba yung account ni Maliwalo? Ayan. Hello po. Andyan pa po ba si Maliwalo National High School?
Asan na siya? But anyway, congrats talaga, no? Kay Charles Luis Manansala for winning 100 pesos worth of load. Ayan. GCash number is nandito na rin sa ating screen. I-save namin yan. Okay, asan na po si Maliwalo National High School? May question po. Hello po. Ayun. Ako po yung nag-ask po sa Maliwalo. Okay. Involved mechanical engineering sa aerospace po. And if yes po, how helpful po yung origami po sa aerospace engineering po? Sorry, Sir Ems, medyo hindi ko na... Medyo choppy ata. Paulit na lang, mas malapit dun sa ano natin, sa device ba, sa laptop ba yan? Ayan. Asan na? Ayun, umiikot para Spider-Man to ah. May ginagawa mo siguro yun sa TikTok, yung umiikot yung ano. 0.5. camera. Sige. Involved po ba yung mechanical engineering sa aerospace po? And if yes po, how helpful po yung origami sa aerospace engineering po? Sorry, ang na-pick up ko lang kung involved Mechanical ang mechanical engineering engineering ba sa ay aerospace. aerospace? And then, Tapos po, anong kasunod niya? Kung oo, Involved po ba yung mechanical engineering po sa field po ng aerospace po? kung Okay. oo, may kasunod pa kanina yun eh. oo. O sige, bago natin sagutin yung kasunod. So yes, katulad nung nasa presentation ko, ang mechanical engineering ay involved din sa aerospace engineering. So, ang aerospace engineer, although meron din tayong separate course na tungkol sa aerospace engineering, meron ding part kasi ng aerospace engineering na pwedeng gawin ng mga mechanical engineers. Siyempre, bago lumipad yung mga rockets or mga transportation natin na papunta sa kalawakan ay syempre gagawin mo na yung mga makina. So, syempre, kapag makina ang usapan, unang isipin natin yung mga mechanical engineers. So, meron po tayong, dati may nabasa ako na a certain percentage, medyo malaking percentage din ng mga tao sa NASA ay mga mechanical engineers. Bukod na din dun sa mga tao na nagte-take talaga ng separate course in aerospace engineering. So, yun. Ano kasi yung pangalawang tanong niya? About po sa origami po, nakita ko po kasi online po na involved po yung origami sa aerospace engineering po. And gaano po ba siya ka-helpful po? Sorry, origami? Yes po, yung ginagamit po nila for solar panels daw po na parang easily foldable po. Medyo parang hindi ko pa nabasa yung nakikita mo. Pero if solar panels, kasi kapag solar panels, iba naman siya, sa solar engineering naman siya or solar power systems. Yun kasing solar power systems, hindi siya yung solar system na nasa space. Magkaiba siya. Kung tama ako ng intindi, no? The solar power system is another technology. Katulad ng mga nakikita natin dito sa Pampanga, meron mga solar panels. Sila yung nag-accept ng energy source nila ang sunlight, tapos kino-convert nila yon into electricity. So meron tayong mga solar panels or solar power systems na tama yung origami, yung parang pina-fold sila, parang collapsible, merong ganon. Sige po, thank you po. Ayan, so Thank thank you you so so much sa much. ating participant from Maliwalo National High School. Ayan, pakitype mo na ang iyong name and number para sa ating premyo na load. Okay? So habang tinatype mo yan, again, Ma'am Jaino, thank you so much po for your time and knowledge na binigay po ninyo this afternoon. And now we are going na sa ating susunod na speaker. Okay.
So again, dun sa ating last na student na nag-ask ng question is pwede mong pakiput po yung ating name and our number. Okay. So and again, thank you so much again, Engineer Jaira Fajardo. Okay, so ready na bang lahat para sa ating susunod na speaker? If yes, type mo naman G. Ready ka na ba? Type mo G. G, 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 G. Okay. And here we go to our next speaker, and we will talk about food technology. Ayan. She is a graduate of BS in Nutrition and Food Technology at Tarlac State University and graduated as cum laude. Wow. And took master's degree in food science at Philippine Women University, Manila. Currently, is taking doctor's degree in science education at BMUF and the designated chairperson of the Food Technology Department of Tarlac State University. Ayan, siya po mismo yung chairperson po ng Food Tech Department ng TSU. Our next speaker, all ears, to Miss Mary Catherine Apolonio. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, sir. Thank you so much for that very wonderful introduction. Sir, do I have a clear registered voice? Yes po, ma'am. Tinig po ba yung noise background ko? Wala naman po. Only your voice naman. Okay. So, permission po to share my screen. Kita na yung screen ko, sir. And your son. Yes po. Ayan na po. Okay. So, thank you very much po and good afternoon po sa ating lahat. So, nakakagulat po. Ang dami po nating mga participants from the different national high school, especially offering po ng ating mga STEM strands from Maliwalu National High School, Amukao National High School, Tarlac National High School, sir, meron po. Meron po ba kung hindi mga nabanggit na mga schools po natin na ating mga participants? So to start with, I am your second speaker po, the Department Chairperson of Food Technology Department of Tarlac State University. And ako po ay graduate din po ng TSU. So yung atin po pag-uusapan ngayon ay Bachelor of Science in Food Technology. Sa ating pong mga participants, please type po sa ating chat box. Pag po ba narinig natin ang word na food technology, ano po yung unang-unang pumapasok sa mga isip po natin? Or ano po yung unang-unang naiisip natin kapag sinabing food technology? Tingnan ko po dito sa pagkain. Yes po, pagkain. Ano pa po? Siyempre po, food technology. So, pagkain. Food experiment. Yes po. Okay. Kadalasan po, kapag narinig ang food technology, ito po, nangyayari talaga. At sa mga iba't ibang schools po na mga napupuntahan natin, kapag narinig yung word na food technology, ang unang pumapasok po ay, naku, food tech yan, magaling magluto. Yun po yung unang pumapasok. Okay? So after this presentation po, makikita natin at masasagot natin kung ang pagiging food tech ba ay pagiging magaling magluto. Po. Hindi po familiar yung program or yung course na ito. Hindi po siya kilala kumpara po sa other courses o sa ibang mga kurso. Kagaya po ng engineering, yan kilala po talaga yan. Ang mga nasa edukasyon, ang mga nasa business and accountancy. Ang BS Food Technology po ay hindi siya ganun kakilala. Parang ako po nung, kwentuhan muna po tayo, parang nung ako po magpo-kolehiyo, magka-college po ako. Actually, to be honest, hindi po ito yung, excuse me po, hindi po ito yung kurso na gusto kong kuhanin. Ang gusto ko po talaga noon ay maging isang chemist. BS chemistry po talaga yung gusto ko. Gusto ko maging chemist po.
mag-take ako ng entrance exam sa Tarlac State University. Pero yung mga grandparents ko po na nag-alaga sa akin, hindi rin nila kilala yung kursong BS Chemistry. Ang gusto po nila noon na maging kurso ko ay maging isang guro. Gusto po nila akong maging teacher. So yun po yung gusto nila po. So nung nag-take po ako ng entrance exam sa TSU, ang tinake ko po ay BS Chemistry. At nakapasa po ako doon sa entrance exam. At nung makita po ng mga grandparents ko na BS Chemistry yung kurso ko, ay, ano yan? Siyempre po mga grandparents natin, hindi nila kilala. Gusto ko maging guro ka. So parang nakiusap po dito sa Tarlac State University by that time, year 2001, para maging isa akong teacher. Ngunit may mga slots po kasi yan. May mga slots sa bawat programa, sa bawat mga kurso. At that time, puno po ang slots sa College of Education at hindi po ako nakapasok upang maging guro someday. So, bagong bukas po noon ang Bachelor of Science in Nutrition and Food Technology dito sa TSU. Bago pa lang po siya. So, meron pong nakapagsabi sa grandparents ko na bakit hindi niya subukan yung food tech. So, ang unang isip ng lola ko natin, sige, pwede siguro yan para magaling siya magluto. Nandun na ulit yung sinasabi, para magaling siya magluto. Magkaroon ng in short, na-encourage yung grandparents ko. So, pumasok ako in short sa food tech. Hanggang sa, nung una, sabi ko nga, hindi ito yung first choice ko. Hanggang sa, unti-unti nakita ko, ano yung kagandahan ng kurso nito. Hanggang sa minahal ko yung kurso. Hanggang sa ngayon, practicing po ako sa kursong food technology. At isa po ako sa mga pinakaunang naging professional food technologist po ng university. Dahil nitong nakaraang taon po ng 2023, ngayon pa lang nagkaroon ng board exam ang programa, ang kurso nito. So bago lang po yung board exam. So ano po ba itong food technology na kanina pa po natin pinag-uusapan? Tungkol po ba saan ang kurso nito? So kung makikita po natin sa ating screen, ito po ang official website ng Tarlac State University under the College of Science, Bachelor of Science in Food Technology. Makikita po natin dito sa ating screen na sinasabi niya na ang food technology ay isang science-based discipline. Ito po ay isang applied science. Ito po ay kursong base sa siyensya na kung saan tayo ang pinag-aaralan particular po dito ay from the word itself ay food. Hindi po pagluluto, kundi ano po. Ito po ay pinag-aaralan natin dito mula sa pagka-harvest, mula sa yung pagka-harvest. Pagka-harvest ng lahat ng mga food products, pumapasok po ang isang food technologies upang ang lahat po ng mga pagkain na na-harvest natin sa ating mga farm ay iproseso siya. Iproseso ng ligtas, iproseso po siya ng masustansya at safe para kainin po ng isang tao. Very crucial po siya kasi ang food technology, ang isang food technologist is responsible po doon sa pagiging ligtas ng lahat ng mga pagkain na lumalabas sa merkado upang ito ay maging ligtas at hindi magbigay ng sakit sa mga tao at lalong higit po, hindi siya maging dahilan sa pagkamatay ng isang tao. So, ito pong food technology na to ay may iba't ibang mga pwedeng pasukan. At hindi lamang isa, dalawa, tatlo, apat, kundi napakaraming mga career na pwedeng pasukan po ng pagiging isang food technologist. Isipin po natin, lahat ng mga kinakain po natin, kailangan ng isang food technologist. Lahat po ng nakikita natin sa supermarkets, lahat po ng nakikita natin sa mga restaurants, lahat ng mga bagong pagkain na lumalabas doon, kasama po si food technologist. Nauso ang milk tea, di ba? Yung milk tea, sa pag-develop niyan, sa paggawa niyan,
dumaan po yan sa iba't ibang mga eksperimento. Kanina may narinig po tayo na food experiment. Ngayon po, punta po tayo doon sa iba't ibang pwede na pasukan ng isang food technologist. Ito po yung iba't ibang mga career na pwedeng pasukan ng isang graduate ng BS Food Technology program. Una po yung pagiging Food Quality Assurance Analyst. Marami pong iba't ibang food category. Meron po tayo sa baking industry, meron po tayo sa mga meat processing, meron po tayo sa mga canning industry, meron po tayo sa mga drying, mga nagpoproseso ng iba't ibang pagkain. So lahat po ng mga food category, lahat po ng mga industriya ng pagkain, hindi po mawawala si Food Quality Assurance Analyst. Sila po yung nag-a-assure o nagbibigay kasiguraduhan na ang proseso, ang bawat proseso ay dumaan sa tamang quality. Pumasa sa mga standards, pumasa sa mga sinet ng kumpanya at isinet ng gobyerno, iba't ibang gobyerno, national man o international, na makapasa sa mga standards nito. Hindi pwede na basta nagawa yung pagkain, pwede na yan lumabas. Kundi ito po ay dumadaan sa iba't ibang quality inspection, quality control inspection. So ang responsible po dito ay si Food Quality Assurance Analyst. Next po, ano pa po pwedeng isa? Pwede po tayong magtrabaho sa iba't ibang food regulatory. Tayo po, ang mga food technologies po ay responsible din na ang mga nagpo-proseso ng mga pagkain, ang mga pinoproseso nating mga pagkain ay dapat po extra. Kaya po, upang dito masigurado natin yung quality, masigurado natin yung safety, at masigurado natin na pasok sa mga standards yung ating mga, lahat ng ating mga ginagawa. So, pwede po tayo magtrabaho as food regulatory staff or officer. Sa FDA, ito po yung ating isa sa pinakamataas na regulatory agency sa Pilipinas na nag-i-implementa, nagmo-monitor ng mga regulatory or mga guidelines sa pagkain. Isa po dito sa mga binabantayan nila, minomonitor nila ang pagkain, na sinisigurado na ang ating mga pagawaan po ay nakakapasa sa mga standards. Hindi lamang yung pagkain na ginagawa, kundi pati yung mismong pagawaan, yung mga tao na nagtatrabaho dito ay dapat makapasa at minomonitor. So isa po ito sa pwede natin. So another, yung food safety specialist. Food safety specialist, may mga pagkain na may iba't ibang kategorya ng pagkain na dapat bantayan yung iba't ibang aspeto nito upang masigurado na ito ay safe. Kagaya ng nasabi ko kanina, na hindi magiging dahilan ang ating pagkain upang tayo magkasakit. Isipin natin yung isang matanda, yung ating mga elderly, mahina na po ang katawan ng mga yan, yung mga baby natin, yung mga maliliit na bata, yung mga children, mahihina pa po ang mga immune system ng mga yan. So pag sila po ay naka-intake o nakakain ng unsafe foods, ay doon nalalagay yung kalusugan into danger na kapag hindi po naagapan ay nagiging dahilan din po upang ito'y ikamatay ng isang tao. So ito po ay isa sa mga nagiging responsibility at trabaho po ng isang food technologist. Ito po, Research and Development Analyst. Maraming mga bagong pagkain po ngayon na lumalabas sa merkado. Marami pong mga bagong pagkain na nung mga 90s, mga 80s ay wala pa, na meron na po ngayong mga 20s. Lahat po yung mga yan ay tumakan sa research and development, na kung saan ina-address natin yung iba't ibang mga goal, ina-address natin yung iba't ibang mga problem ng ating mundo, ng Pilipinas, ng isang tao. May mga research and development po na may mga pagkain na po ngayon na itong pagkain na ito
ay wala talaga siyang vitamin A, for example, dahil sa research and development, dahil sa pagkandak nito sa laboratory na dumaan sa masusing proseso ng research and development, ang mga pagkain na ito ay nilalagyan ng iba't ibang nutrients upang masustain, upang mabigyan ng nutrisyon yung pagkain na i-intake ng isang tao at makakatulong sa nutrisyon ng isang tao. Ano yung pangangailangan ng mga consumer? Dahil sa pamahalang mga bilihin, ano ang mga trend ngayon? Dumadami na ang mga may sakit. Nagkakaroon na ng hypertension, nagkakaroon na ng diabetes, mga cancers. So, ang isa sa mga research development na ginagawa ng mga food technologists ngayon ay yung mga healthy food, yung mga plant-based. Yan po ang isa sa mga demand na kung saan gumagawa ng mga bagong pagkain, mga formula ng mga bagong pagkain na ligtas sa kalusugan, pero yung kanyang lasa, yung kanyang itsura, yung kanyang kulay, yung kanyang texture, yung kanyang amoy, ay hindi nagkakalayo o halos pareho doon sa mga existing nating mga pagkain. Food microbiologist, ayan, ito po ang isa sa mga trabaho ng isang mga food technologist din, kung saan si food microbiologist, alam natin na ang mga mikrobyo, hindi yan nakikita ng ating mga makina. Pero nandyan kahit saan, nandyan sa mga pagkain. So tinitest ang mga pagkain, may mga standards po tayo sa bawat mga test pagdating sa microbiological analysis, kung ito ay papasa o hindi. Kung ito ay hindi pumasa sa mga ganitong laboratorio, ito ay hindi ipinalalabas sa ating mission. So, ito po ang isa sa mga binabantayan ng isang food technologist. Another, ito po, yung grandparent ko noon, gusto niya akong maging isang teacher, gusto niya akong maging guro, pero hindi ako nakapasok sa College of Education, kundi napasok po ako sa College of Science, sa College of Technology, sa BS Food Technology. Pwede rin po tayong maging part ng academe bilang isang food technology teacher. Yun po yung isa sa nangyari sa akin na pagkagaling ko sa food industry. Pero syempre, bago tayo pumunta sa academe, mas maganda po, based on my experience, na magtrabaho muna sa different food industry. Kasi, sabi nga natin, experience is the best teacher. Yung mga na-experience natin, nakakadagdag ito doon sa mga theory na natutunan natin sa apat na sulok ng ating mga textbooks. Kaya, yung pagiging teacher, yung isang instructor, pagiging isang professor sa isang academe, pwede rin po ang isang food technologist. Na yun po yung isa, yun po yung career ko ngayon na tinakap ko bilang isang food technologist. Food safety technical consultant, ito na po, na banggit na kanina. So may mga kumpanya na walang kaalaman kung paano irehistro, kung paano magkaroon ng certification, kung paano marehistro ang kanilang mga pagawaan, ang kanilang mga pagkain. So pwede tayong maging mga consultant, pwede tayong tumulong sa mga walang masyadong, may basic knowledge pero walang masyadong kaalaman pagdating sa food safety or sa mga technical pagdating sa food safety. Makakatulong tayo din sa pagiging isang consultant natin. Tumulong tayo sa ating mga maliliit na entrepreneur, tumulong tayo sa ating mga small, medium enterprises. Pwede tayong tumulong sa mga kumpanya na nangangailangan ng technical advices. Sensory evaluation especially. Bago lumabas ang mga pagkain sa merkado o kapag may bagong na-discover o may bagong nagawang pagkain, dumadaan ito sa tinatawag natin sensory evaluation. Dumadaan ito yung saan tinitingnan natin yung tinatawag nating sensory attributes ng mga yung kanyang kulay, yung kanyang itsura, yung kanyang lasa, yung kanyang amoy. At hindi lang basta-basta yun na inamoy mo, tinikman mo, okay, hindi lang po basta tinikman natin, inamoy natin, ay yun na po yun. Kundi, ito po ay base rin sa siyensya. Merong scientific evidence, may scientific basis kung paano yung tamang pagtingin ng kanyang kulay, kung paano yung tamang pagpanlasa, tamang lasa, no? Tamang yung kanyang lambot, yung kanyang tigas. So, ito po, isa po ito sa napakamahal na services po ng pagiging isang food technologist.
Isa pa po, pwede rin po tayong maging entrepreneur. Pwede po tayong magkaroon ng business. Kasi bakit? Alam mong mag-develop ng pagkain. Alam mo kung paano yung sensory evaluation, kung anong gusto ng mga tao, yun yung dinidevelop mo. Yun yung kinukuha mo. Yung lasa na gusto ng mga consumer, yun yung dinidevelop mo. At na-analyze mo yun. No? Marunong ka sa food safety. Kaya pwede tayong maging isang entrepreneur. Meron nga po kaming mga naging estudyante na ano po dito sa pagiging isang entrepreneur na may mga sarili po silang mga negosyo na sila mismo ang gumagawa ng mga pagkain binibenta nila, na sila mismo naiintindihan nila kung ano yung pagkain binibenta nila, ano yung nagagawa nito sa isang tao, ano yung meron sa kanilang mga pagkain na wala sa iba, yan. So pwede po tayong maging isang food entrepreneur. Food technician sa mga laboratory po, pwede rin po tayo. Kung nakikita po natin yung mga pagkain na may mga nutrition facts. No? So nakikita natin kung ano yung mga nutrients, yung mga composition, anong meron sa isang pagkain. Gaano kataas yung kanyang moisture content, meron ba siyang dietary fiber? Meron ba siyang protein? Meron ba siyang protina? Gaano kataas ang kanyang calories? Ganon. O, eto, makikita natin pagiging isang food technologist sa laboratory. Sa food analysis, ina-analyze natin yung kanyang properties, yung kanyang composition, yung kanyang characteristic, anong meron siya. Naulit ko ito, sorry. Pwede rin po tayo maging food manufacturing plant manager dahil meron po tayo mga kaalaman, may mga subjects at tinuturo sa atin yung management. May management side din po ang DS Food Technology. Sa food service manager din po, yan. Pwede rin po tayo sa food service, mga food service bilang isang manager. Pero syempre, hindi naman po agad-agad nandun tayo sa food. Lahat naman po ay nagsisimula doon sa per level ng ating marketing, distribution, sales, and supervision. Hindi lang po tayo sa mga kagawaan, hindi lang sa laboratory, hindi lang sa sensory evaluation, pwede rin po tayo sa technical sales. Kasi bakit? Alam natin kung anong meron sa isang pagkain. Alam natin anong magagawa ng pagkain na ito sa isang tao. Alam natin kung anong meron sa kanya, alam natin kung paano ito ginawa, alam natin kung paano ito pinroseso, alam natin kung ito'y ligtas at hindi. So, pwede po tayo sa sales. Pwede po tayong maging marketing or distributor sa technical sales in terms of sa mga pagkain. Food control and regulatory officer. Yan. Okay. So, yun po yung mga career path na pwede po natin puntahan sa pagiging isang food technologist. Doon po sa last part ng ating presentation ay panoorin po natin kung anong facility po ang meron sa Tarlac State University na nag-offer po ng DS Food Technology Program. Meron po tayong isang building dito, meron tayong isang facility na kung saan dito po ginagawa yung mga ipresenta ko po kanina na posible gawin na maging career ng isang gustong maging isang food technologist soon. So, isi-share ko po yung aking screen para dun sa last part ng ating presentation, yung facility kung saan po meron ang Tarlac State University. Pag-feedback na lang po kung maririnig po yung kanyang audio. Ma'am, wala siyang audio, ma'am. Ay, wala po siyang audio. Opo, ma'am. Ano siya, ma'am? Patik yung share audio ata yun bago mo i-share screen. Stop share ko po. Opo. Itik ko po yung Share audio. Pag na-click mo po yung share screen, tapos sa baba, meron pong share audio. Share sound, Share yan. sound. Located at the Ayan, okay na po, ma'am. Okay na po. Naka-ano naman po siya? Naka-wide, ano po siya ng screen ko? Or half lang?
Buo po ba siya? Half ma'am, naka-half tong Tarlac State University na logo. Ano? Sir, Ayan, okay na po. Buo na po ma'am. medyo lagay na ta. Welcome to the Food Technology and Research Center, located at the Lucinda Extension campus of Tarlac State University. The center aims to become a food industry 4.0 model for students, professionals, entrepreneurs, and other stakeholders. The FTRC is a two-story building with a floor area of around 2,500 square meters. It is intended as a laboratory for students, faculty members, and researchers of food-related academic programs of TSU, like the Bachelor of Science in Food Technology. Located at the ground floor of the building are the following: the security personnel station, visitors lounge, offices, lecture rooms, product display rooms, R&D laboratory, and other production laboratories. The R&D laboratory is intended for R&D services. In here, the center conducts product prototyping and product standardization activities for the industry clients and holds R&D demonstrations for students. Up next are the 3 production laboratories of the center. Production 1 is dedicated for fruit and vegetable processing, while Production 2 is for meat, fish, and poultry processing. These areas are equipped with male and female changing rooms, as well as hand-washing stations at the entry point. Inside the production laboratory is a spacious area for fruit and vegetable processing that provides an industry-like environment for food technology students who will eventually be employed in the food manufacturing industry. The area also has a packaging room with various equipment for different food products. The packaging equipment can also be used by industry clients and community partner beneficiaries. Through this, students are provided with an actual laboratory involvement. The packaging room is directly connected to the meat processing area, which has various equipment that are similar to what meat processing companies have. These production laboratories are aimed to support the research and instruction mandate of the program and the university. With this, the university can produce more competent and industry-ready graduates. At the right wing of the center's ground floor is the Production 3 laboratory. This area, also called the bakery room, is dedicated for the production of bread, pastries, and native delicacies. The product display room is where various newly developed signature products of TSU are available. These signature products utilize the agricultural produce of Tarlac. Aside from TSU goods, the products of the MSME partners of the center are also displayed here, which are beneficiaries of the research and extension programs of the university. The second floor of the center houses its different laboratory services. The left wing is the physico-chemical laboratory and instrumentation room, with a variety of equipment for food product testing. Presently, this is used by food technology faculty members for online demonstration in their respective classes. Meanwhile, the Sensory Evaluation Laboratory for Food Product Sensory Evaluation is located at the right wing of the second floor. Lastly, this floor features the Microbiological Laboratory. Inside the laboratory are various rooms intended for specific processes to prevent cross-contamination in the conduct of analysis. It has a decontamination room, sterilization room, and incubation room. This is the Food Technology and Research Center, the future food industry 4.0 model in the region. So yun po. Thank you very much po and God bless po sa atin. Ayan, grabe ang ganda ng FTRC, ma'am. Napaka high-tech. Ayan. Okay, and now, syempre, hindi ulit tayo matapos dito sa ating second topic without our question. So we will accommodate yung first two questions natin is merong load again. Ayan, so anyone po sa ating mga students na nandito ngayon sa ating Zoom to
ask question po kay Ma'am Kat. And then habang naghihintay, habang nag-iisip kayo, eto may ako ma'am, meron akong question. Ma'am Kat, anong pinagkaiba ng food tech sa nutritionist? And yung food tech po ba is pwede rin pumasok sa mga medical facilities like hospitals, ganyan, etc. Yung food technology po is a science-based na program wherein, kagaya po ng mga nasabi ko kanina sa presentation, more on the science-based po from the post-harvest, ibig sabihin pagka-harvest ng lahat ng mga pagkain sa farm, nagsisimula na po ang work ni food tech mula sa processing hanggang sa pagka-process, sa packaging, sa storing, hanggang sa distribution. Wherein si nutrition po, ang concern naman po niya is the nutrition side of ng mga pagkain natin. Kung tama ba yung mga nutrient na ini-intake natin, yung level, yung amount ng mga bawat nutrient is completely ba more on parang sa diet doon sa nutrients na dapat makuha ng isang individual, particularly kung ito ay bata, matanda, sa ganitong age, sa ganitong gender. So, yun po yung pagkakaiba ni nutrition and ni food technology. Pero si food technology is meron din po siyang nutrition component wherein pinag-aaralan nga po dito sa program na to yung mga nutrient or yung mga component ng mga nutrient component po ng isang pagkain. Ina-analyze kung gaano ito marami, meron ba ito sa isang pagkain o wala. Samantalang dun po sa nutrition, if I'm not mistaken po or hindi tama po yung sa pagiging isang nutrition, yung nutrition naman po na kailangang i-utilize po ng isang individual. Yan po. And ano po yung next question, sir? Sorry po. Nakamute pala ako, ayan. Thank you, ma'am, and sa sagot mo. So, yun pala yung pinagkaiba ng nutritionist tsaka food tech. Okay. So, anyone dito sa ating Zoom naman, any question po para from our students para sa 100 peso load? Ayan. Anyone from Amukao, Maliwalo? Sino pa ba yung mga nandito? Bamban National High School. Ayan, may representative ba tayo from Bamban? Sapang Maragul. IS. Integrated School. Ayan. Ayun, mukhang may nag-open ng camera from Maliwalo National High School. May question ba? Ayan, mukhang may question. Okay? Pero hindi namin kayo naririnig. Si Bamban may question din. Pero hindi marinig si Maliwalo National High School. I don't know bakit. Pero may question po tayo dito from Bamban. Okay, proceed muna tayo kay Bamban. Yes po, pwede na po kayong mag-unmute and open camera po, Bamban National High School. Si Maliwalo, hindi namin marinig yung inyong audio. Ayan. Ito po si Bamban National High School for your question. Ayan, narinig na namin kayo. Yung tanong ko po is kapag po ba Kukiri TVL ka po, pwede ka po ba kumuha ng food technology pagdating sa college? Hello, from Bamban National High School. Yes, pwede siya. Kasi sa university, meron tayong no discrimination policy, no? Pero mas preferred natin yung STEM strands. Pwede i-accept dito sa TSU yung mga TBL strand. Kung gusto nyong mag-take ng DS Food Technology, pwede. Pero syempre, sabi ko nga, mas preferred yung STEM since STEM strand si Food Technology. Ayan, may follow-up question ba? Ayun, nag-unmute ulit. Ayan, may follow-up question ba from Bamban? Meron pa, wala na. Sino?
Malapit na rito. Lapit na kayo. Ayan, okay, ayun. May next question from Bamban ulit. Nakamute ka pa, nakamute ka pa. Nakamute pa siya. Ayan, ulit. Ayan. Kapag po ba sinabing Bachelor of Science in Food Technology, puro pagkain lang po ba yung nakapaloob dito? Yes, food lang tayo. Hindi natin concern yung mga non-food like fertilizer, so hindi sa atin yon. Cosmetics, hindi sa atin yon. So food lang talaga tayo. All about Okay, thank you, Ma'am Kat. And ayan, ayun, mukhang may question pa. May follow-up ba? Thank you lang po. Thank you po, thank you. Ayan, so thank you so much, Bamban National High School. Paki-type in naman yung yung name tsaka number nung dalawa nating nag-ask ng question. Ayan, yung dalawang students natin diyan para mabigyan natin ng load. Okay, may third question. May question po tayo from MNHS. Ayan, try nyo nga ulit. Yung question lang po, as a master's, Nag-feedback siya. Hinaan mo saglit yung speaker po ninyo dyan. Ayan, tapos pwede ka na ulit mag-ask. Okay. as a master's degree holder in food technology po, ano po yung most challenging na na-experience nyo po or encounter? saan? Sa anong aspect ang tanong mo? Sa pagtuturo? Sa pag-aaral ko? Sa pagiging isang food Sa technology? pag-aaral po. Okay. Pag kasi nasa master's degree ka na, syempre, mas advanced na yung mga pinag-aaralan compared dun sa bachelor. Mas advanced, mas matataas na, mas malalalim. So, ang naging challenging sa akin, syempre, nung i-take ko yung aking master thesis, kasi dun sa aming master thesis ay nag-develop ako ng isang pagkain na hindi existing, wala pa sa market, na kung saan ina-address ko yung isang nutrisyon ng isang individual. Na ginamit ko ang isang legume na hindi masyadong kilala sa Pilipinas, pero napakarami nito sa Visayas and Mindanao, yung pigeon pea, o yung tinatawag natin sa Ilocano na kardis, yung tinatawag natin kajos sa Tagalog. So yun yung naging challenging doon sa master's study. At saka syempre, yung time management, kahit sino namang isang estudyante, kahit kayo pa na nasa high school, yung time management talaga. Kasi hindi lang isa yung ginagawa natin sa buhay natin. May pamilya tayo, may trabaho ako, nag-aaral ako, at the same time, per person. Kayo din bilang isang estudyante. Isang challenging doon yung time management. At saka, yung challenge naman na yon is na-overcome natin o na-overcome ko siya kasi mahal ko yung ginagawa ko. Masaya ako dun sa ginagawa. So as long as masaya tayo sa ginagawa natin at mahal natin yung ginagawa natin, kahit ano pang challenge yan, overcome natin. Okay, thank you. Thank you po. Ayan, thank you so much sa question, Maliwalo National High School. And of course, thank you so much, Ma'am Kat, sa pag-accommodate ng mga tanong po natin. So muli po, thank you so much, Ma'am Catherine Apolonio, for sharing your time and expertise on this webinar. And surely, maalala po namin yung mga learnings ngayong hapon. So, ayan. And we are down to our last speaker. Ayan. So, kung ikaw naman ay excited na para sa ating panghuling topic, can you type 2? Ayan, type mo ngayong 2. 2. Ayan, kung makakapag-type pa kayo ng 2. Although lahat kayo nasa isang area lang kasi, no? Anyway, let me share my screen para pakilala na natin yung last but not the least na ating speaker. Ayan. And here we go to our next speaker with her talk about agricultural and biosystems engineering. Our speaker took her bachelor and master's degree in agricultural
Engineering at Central Luzon State University and able to obtain her doctorate degree in agricultural engineering at University of the Philippines, Los Baños. Ayan. She presented papers and conducted various research activities here in the Philippines and abroad, and recently he was awarded as the most outstanding educator, most outstanding professional, and most outstanding researcher in the 4th Asia Pacific Association of Educators Training Institute. Currently designated as Associate Professor 5 at Tarlac Agricultural University, let's welcome Dr. Amy Lizbeth Rico. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Good afternoon, Emerson. Sir Emerson, good afternoon. Good afternoon po sa lahat. So, una po sa lahat, gusto ko po munang mag-thank you sa PSTC headed by the Provincial Director, Ms. Karen Waidañez, and the DOST Region 3, Department of Science and Technology Region 3 for inviting me to be one of the resource speakers here in the session for Tech Tips. So, good afternoon din po sa ating mga audience, sa mga audience natin from different high schools. So, good afternoon po. So, basically, ano po ba yung naiisip nyo din? Kagaya ng mga tanong ng dalawa po nating resource speaker, ano po yung naisip nyo pag narinig nyo yung agricultural and biosystems engineering? Actually, nag-evolve lang po yan eh. Ang una po ay agricultural engineering. Then, noong 2017, ginawa po siyang agricultural and biosystems engineering. So, ano po naisip nyo? So, sa akin po, yan, agrikultura at makina. So, tama po na naman, parang pinagko-combine po kasi yung agriculture and machinery kasi engineering side po kasi siya. So, ang agricultural engineering, so kagaya po ng, ang agricultural engineering po, hindi po ata siya nag-evolve from engineering. Ang ag-eng po ay nag-evolve from agriculture talaga. So, ginawa po siya out of the agriculture concepts. Yun. So, kagaya po ni Ma'am Apolonio, makwento ko lang po. Hindi po talaga ako, hindi ko po talaga first choice talaga yung maging agricultural and biosystems engineering. Actually, hindi ko nga po yan alam. Si mama ko po yung, yung nagpili nung course ko po na yun. Siya po yung nag-fill up sa, ganun po ako kabait na anak. Siya po yung nag-fill up sa aking application form for admission dun po sa UPLB. So, ang nilagay po niya ay AgChem, Agricultural Chemistry, and Agricultural and Biosystems Engineering. So, sa mindset ko po, sige, okay lang. Hindi naman siguro ako mag-aaral dyan. Then, yun, luckily, nakapasa po ako. Then, yun, ano yung course na yan? Agricultural Engineering. So, later on naman, natanggap ko naman siya. As nag-aral po ako dun sa course na yun, I learned to love the course. And sa akin naman po kasi ang mindset ko, wala naman pong mahirap na bagay as long as gusto mo yung ginagawa mo. You just learn how to enjoy, you just have to enjoy what you're doing. Kahit anong course pa yan talaga. Hindi lang sa agricultural and biosystems engineering. Basta kung ano yung ginagawa mo, you just i-love mo lang and it will love you back. Parang ganun. Ay, hugot. Ganun. So, yun. So, ang gusto ko talaga nun, doktor tsaka accountancy, maging accountant. So, later on, na-realize ko ay naging engineer na ako, naging doktor pa ako. So, natupad ko na yung isang pangarap ko na maging doktor din. So, yun. At later on, na-realize ko din na I'm lucky enough na agricultural and biosystems engineering yung kinuha ko kasi kokonti pa lang yung agricultural engineering natin dito sa bansa natin and maraming trabaho na offered sa field na ito but then kokonti pa lang yung nakakaalam at kokonti pa lang yung kumukuha. So mas marami yung trabaho compared dun sa mga graduate. And I hope after this talk ay may mga ma-encourage na
pursue ng Agricultural and Biosystems Engineering. Yun, moving forward, ang dami ko na pong kwento. Yan, let me share my screen. Okay, kita po. Yan, so I'm again, Ami Lisbeth J. Rico. Ami lang po. Ang tawagan po sa Agricultural and Biosystems Engineering ay bayaw. So, kahit babae ka man o lalaki, bayaw po talaga yung tawagan. So, may term of endearment po talaga doon. So, I am Ami Lisbeth J. Rico, a faculty member of the Tarlac Agricultural University, and I am to discuss agricultural and biosystems engineering and its career opportunities. So, ano nga ba yung agricultural and biosystems engineering? So, sa agricultural and biosystems engineering, tinatawag po kami na jack of all trades. So, we will later discuss kung bakit tinatawag na jack of all trades. By its definition, according to the Republic Act 10915, so agricultural and biosystems engineering refers to the application of engineering science and designs to the processes and systems involved in the sustainable production, post-production, and processing of safe food, feed, fiber, timber, and other agricultural and biological materials, and the efficient utilization, conservation, and management of natural and renewable resources in order to enhance human health in harmony with the environment. 'Di ba ang lawak po ng scope niya, kaya po siya tinawag na jack of all trades talaga. As we go with the course, habang tinitake nyo po yung course ng Agricultural and Biosystems Engineering, we have a bit of geodetic engineering, we have a bit of electrical engineering, a bit of mechanical engineering, civil engineering, ano pa ba? Computer engineering, halos lahat po may matatakel doon sa course po na ito. So parang meron kayong alam sa bawat engineering aspect. Okay, so what are the scope or areas under the agricultural and biosystems engineering? So meron po tayong agricultural machinery design and maintenance, so soil and water management, post-harvest and bioprocess engineering, renewable energy systems, and precision agriculture. With the agricultural machinery design and maintenance, so it involves global positioning systems, yung mga machine, instrumentation, and controls. So, ang sabi, ABE plays a crucial role in the mechanization and automation of agricultural operations, which increases efficiency, reduces labor requirements, and enhances productivity. So, ABE design and develop farm machinery and equipment such as tractors, harvesters, and irrigation systems, enabling farmers to accomplish tasks more quickly and effectively, particularly in labor-intensive activities like planting, harvesting, and post-harvest processing. So, nagdi-design din po kami ng machines, kagaya po ng mechanical engineers. Ang limitation lang, we're just limited into the design of machines na ginagamit sa mga farms, sa mga foods natin. Unlike sa mechanical engineer na malawak po yung scope niya na kasama pati automotive, for transportation and all. So kami po ay for for mga crops sa soil, sa water, yung mga nag-evolve po sa ganun. Ayan. The next is the soil and water management. So habang may lupa at tubig, meron pong agricultural engineer. Kasi ang scope din po ng agricultural and biosystems engineering ay sa mga irrigation and drainage. So kung sa mga patubig po natin, sa mga halaman natin. So it involves water control structures. So yung mga dams po natin, ang nagdi-design po doon ay mga agricultural engineers. Yung mga irrigation systems natin, sprinkler systems, mga mist systems,
Yun. Pati mga water treatment facilities, mga agricultural and biosystems. Again, yung sa mga water treatment facilities ay nakakonfined lang sa mga agricultural structures. Kagaya po ng mga piggery, ganyan, yung mga malalaking piggery, mga poultry houses, na merong mga water treatments. Basta it involves agricultural products. Agricultural engineering po yung naka-assign po doon. It also involves sa mga irrigation, then aquaculture engineering. So sa mga facilities po na nagko-culture ng mga isda, so agricultural engineering po yung involved po doon. So basahin ko lang po, ABE focuses on sustainable soil and water management practices to conserve resources and maintain soil fertility. So engineers design irrigation systems, drainage solutions, and soil conservation measures to optimize water use, prevent soil erosion, and improve soil health. By implementing precision irrigation and soil moisture monitoring technologies, so ABE helps farmers make informed decisions about water application, leading to more efficient water use and healthier soils. So, ang katandem po talaga yung mga farmers. Sa ngayon po kasi medyo matanda na po yung mga farmers natin. And then yung mga kabataan po ngayon, parang ayaw din nila ng agriculture na ay tupa na naman, farm na naman. So doon pumapasok din yung agricultural engineering kasi kino-connect namin yung technology into agriculture. So gumagawa kami ng more efficient ways para mapabilis yung farming practices natin. The next is the post-harvest and bioprocess engineering. So, it involves yung mga packaging, storage house, yung mga transportation, yung mga container vans na ginagamit for transportation ng goods. Then, sa animal housing, grain storage, yan. ABE po yung mga involved po doon. Sabi ko nga, as long as merong pagkain at involves engineering aspects, ABE po yung kailangan na mag-design po noon. Then, ABE professionals innovate in post-harvest handling and processing technologies to reduce food losses. So, gumagawa po kami ng machines or containers or storage systems na makakapag-prolong po doon sa mga pag-deteriorate ng mga perishables natin or ng mga foods natin. So kagaya niyan, yung mga storage systems natin, so inaaral po namin kung ano po ba yung appropriate na temperature para ma-prolong na fresh pa din yung produce. Yon, yung kunwari, yan yung for example, kamatis, anong temperature yan na magsa-thrive or mas mapapatagal yung bago siya masira. Then, other ay yung sa mga grain storage. Sa mga grains naman, yung dryers naman yung dinidesign namin. Kasi kapag, kunwari yung palay at kung nabasa yun, so magkakamolds yun, magkakaroon kayo ng losses. So, yung Ag-Eng ay nagdi-design ng mga dryers. Ano ba yung mga moisture content na kailangan or anong temperature mo siya dapat i-dry para mas matagal mo siyang pwedeng i-store or mas matagal mo siyang pwedeng magamit. Meron din kasing temperature na kailangan for kapag i-process mo siya into rice or i-mill mo siya, merong temperature na kailangan para hindi mag-break yung rice. So yun, inaaral ng mga ABE yun. So medyo critical or medyo mahirap din in some aspects kasi maraming mga concepts na dapat mong pag-aralan. Pero like what I've said kanina, as long as you love what you're doing, kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, hindi mahirap para sa isang tao. Then, we also have renewable energy systems. So, this includes yung yung solar energy, yung wind, yung bioethanol or biomass energy systems natin, yung hydropower plants. So,
kasama ang ABE or Agricultural and Biosystems Engineer in designing these systems. Kung ano bang horsepower or ilang watts ba yung kailangan mo na solar power para mapagana yung isang ganitong horsepower ng makina. So, inaaral din ng Agricultural and Biosystems Engineering yan. Yan, yung mga wind turbine natin, ano yung most appropriate na LEC nung wind turbine natin para mas madami siyang ma-generate na electricity. Mga ganong aspect. Pati sa water natin, inaaral din naman namin kung ilan ba yung flow of water para mas madaming ma-generate na electricity or power. Things like that. Also, the biomass. We have agricultural engineer that have invented a machine or the gasifier na parang trina-transform niya from rice husk to energy, nagiging kuryente siya. Parang i-burn lang niya yung rice husk, magta-turn into electricity or into heat or into energy. Yun. Then last is the precision agriculture. So kasama din po kami into designing the precision agriculture. But then i-ano ko lang na yung precision agriculture is involved lang yung mga feed and timber natin. Also with animals. Hindi kagaya nung mga parang sa IT na mga systems or softwares yung ginagawa. So more focus kami sa mga crops, sa mga animals, kung ano yung mga kailangan ng mga crops natin, animals, even aquatic species natin. So ABE utilizes precision agriculture techniques to enhance productivity while minimizing inputs such as water, fertilizers, and pesticides through the integration of sensors, GPS technology, and data analytics. So engineers develop precision farming systems that enable farmers to monitor crop health, optimize the irrigation scheduling, and apply inputs with greater accuracy, resulting in higher yields and reduced resource wastage. So ang primary na goal talaga ng agricultural and biosystems engineering is to minimize yung inputs natin, but then to increase or to maximize yung result or output natin. The next, if you're going to study agricultural and biosystems engineering, so these are the possible na hands-on training that you can experience while you're in the course. So yan, magdadrive kayo ng tractor, yan yung lumusong siya sa fish pond, not because of the aquaculture yan, but because of the surveying. So we have a part of geodetic engineering. So marunong din po kami magsukat ng mga lupa, ganyan. Then, of course, we have hands-on experience on computers because of the precision agriculture. Then, on the repair also of the tractors, harvesters, like that. So, involved din po kami doon. Also welding. We do welding kapag nagfa-fabricate po ng mga machines for agricultural purposes. Yan. So, as a student of agricultural and biosystems engineering, so we also have the on-the-job training. So, yung iba, they're lucky enough na makapunta sa Israel for their on-the-job training. They are allowed to stay or they have their OJT for 11 months in Israel, and they get paid for that, for their 11 months stay. So parang habang nag-OJT na nga kayo, nagtatrabaho pa kayo, kumikita na nga, habang nag-OJT pa lang kayo, kumikita na kayo. So yung mga bumabalik from Israel during their OJT, medyo nakapag-ipon na, ganyan, nakakabili na din ng kung ano-ano yung mga kailangan din talaga nila. So that is one of the advantage of the agricultural and biosystems engineering. I think meron din sa Canada and sa Japan na kumukuha ng mga OJT for agricultural and biosystems engineering. So these are the schools that
are offering agricultural and biosystems engineering. These are some of the schools. So I've only selected some dito sa region natin, yung malapit lang. I mean, dito sa Luzon area, yung malapit lang dito sa areas natin. So we have University of the Philippines, Los Baños, the Benguet State University, Central Luzon State University, Bataan Peninsula State University, Pangasinan State University, Pampanga State Agricultural University, and of course, syempre, Tarlac Agricultural Tarlac Agricultural University. Wag na po kayong lumayo. Dito na po kayo sa TAU. Charot. Yun. So, what are the career opportunities of being an agricultural and biosystems engineering? So, you can be farm managers and supervisors, program officers of non-government organizations. So, you can also be an agribusiness technician, a government employee at the Department of Agriculture, Department of Science and Technology, and even in other government agencies natin. Even sa municipality, meron agricultural and biosystems engineer. You can also be an irrigation developer sa National Irrigation Administration. You can be an academician also sa mga SUCs or state universities natin. Project head, and also, of course, researcher. So these are some of the hirings na nakita ko online on the possible na maging trabaho or mapuntahan nyo kapag nakagraduate kayo ng Agriculture and Biosystems Engineering. So, naka-specify dyan kung ilan po yung mga salaries niya. And even, yan, I've searched online kung ano yung mga possible na agriculture and biosystems engineering hiring. So these are among the few. So we have at the BAFE, Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering. So we have Engineer 1. So meron tayong Engineer 4. So yan. Marami po tayong hiring for agriculture and biosystems engineering locally and abroad. Kagaya po ng sabi ko kanina, dahil konti pa lang po yung kumukuha dahil hindi ganun kakilala yung agricultural and biosystems engineering. Marami po tayong pwede na pagtrabahuhan after graduation. So, then, okay, going back. Okay. So, also, I'm proud to announce, I'm proud na one of the agricultural engineers natin ay si Dr. Junel Soriano, the director of the DA, Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, and of course, the director of the DOST Region 3, Dr. Julius Cesar Visicat, is also an agricultural engineer. So, proud po ako doon na marami tayong kilalang personalities or kilalang tao na nasa government na matataas na yung position na agricultural and biosystems engineering. So also, let me share to you yung share sound ko lang po. Naririnig po ba? Wala pa siya, Doc. Wait lang po. Share ko lang yung isa. This is The UN projects one of our that the world's population will reach center in 9.7 billion by 2050 that because incorporates global agricultural different production areas rise in agricultural and 69% biosystems between engineering. 2010 and 2050. Because of this, smart agriculture is becoming a trend for food security and sustainability. And this is where Tarlac Agricultural University is heading.
the Tarlac Agricultural University Sustainable Mechanized Agriculture for Research and Technology, or the TAU Smart Agriculture Center, is established in 2019 with total farm area of 6,126 square meters. The greenhouses are installed with automation systems for monitoring and controlling the temperature, relative humidity, nutrient solution, reservoir temperature, and pH. The center will be a hub for bringing people together to work collaboratively on problems related to smart agriculture and will be a platform for forging interdisciplinary research collaborations across disciplines, both within and outside the university. With the slogan, "Where agriculture and technology evolve, as students get involved," it exhibits advancement in agricultural productions with the involvement of students. It showcases smart agriculture technology inspired by the OJT program in Israel with the purpose of establishing a venue for the OJT trainees or graduates to showcase the new technology they adapted from Israel as a way of transferring their learning experiences to other students and to the farmers. The center's functions involve instruction, research, extension, edutourism, and production. Crops grown are lettuce, cucumber, cherry tomato, honeydew melon, sunflower, and strawberries. With the help of the protective structures and modern technologies, year-round production can be achieved. Food security and sustainability while observing the conservation of the Earth's limited resources is the goal of the center. Join us in our advocacy. Be part, be smart. So, yun po. Ayan, thank you so much, much. Ma'am Wait lang. Ami. Balik lang po ako sa Okay. PowerPoint. Ay, babalik pa si Ma'am. Ayun. Sorry, Ma'am. Akala ko nag-thank you Kiri na lang. Ayan. Ayan. Yan. So, for additional information, for career information, you can contact us, the Department of Agricultural and Biosystems Engineering, College of Engineering and Technology, Tarlac Agricultural University, Malacampa, Kamiling, Tarlac, and you can call at 045-934-0216, local 124, and you can check our website at www.tau.edu.ph. And also, I would like to take this opportunity na nag-accept po kami ng immersion students sa the Tarlac Agricultural University Smart Agriculture Center. So, if you want to conduct your immersion po sa ating mga STEM students, so we are very willing to
be your venue for your immersion. Then these are the references for my presentation a while ago. So as a concluding remark, so pursuing ABE offers a pathway to a dynamic and impactful career where one can apply his passion for agriculture, innovation, and engineering to address global challenges and make a positive difference in the world. So habang may lupa, may tubig, may halaman, at habang kumakain po yung tao, merong agricultural and biosystems engineering. So thank you po for listening. Ayan, thank you so much, Doc Ami, for the very dynamic, informative presentation. And we are going to accommodate questions from our students. So anyone from our Zoom class? Ayan po, mga students. Do you have some questions? You can unmute, open your camera. Pwede mo ring i-type. Okay, so habang hinihintay natin yung mga questions ninyo, may sinend din po kami dito na link. This is a evaluation from TAU and participants profile. So please kindly click the link po and evaluate po natin si TAU. Doon po sa Bernisend po ni Ma'am Ami. Sige. Habang hinihintay po namin yung mga questions po ninyo, I will ask Ma'am Ami muna. No? Since nag-ano siya ma'am, from agricultural engineering to agricultural and biosystems engineering, ano yung naging differences ngayon or anong mas gumanda sa program ni Ag-Ed? We're towards into precision agriculture na kasi kaya dinagdag na din talaga yung biosystems. Nagkaroon na ng precision agriculture, yung mga geographic information system that involves yung mga AI technologies, kaya naging agricultural and biosystems engineering. Ayan, sumakto na nga ma'am. Thank you ma'am sa sagot. And ito may question po tayo from Maliwalo National High School. What are the challenges and opportunities in implementing agricultural and biosystems engineering solutions in developing countries? Pang Miss Universe ata. Yan. So what are the challenges and opportunities in implementing agricultural and biosystems engineering solutions in developing countries? Challenges, marami kasi. Hindi kasi natin nakikita kung dahil food siya, saka sa lupa, saka tubig, at sa mga halaman. So, meron at merong halos everyday, merong na-brought up na merong nakukulture na kagaya sa onion. Dati wala naman tayong mga ganong problems on the onion production. Actually, medyo kumikita nga. Then later on, nagkaroon tayo ng climate change, yon na naka-affect sa environment natin. Yung mga factors na gano'n na hindi natin kaagad na pupursue since climate na or yung mother nature na yung kalaban or yung anong tawag dyan, yung kailangan nating solusyonan. And also, hindi lang, din sana kami as Agriculture and Biosystems Engineering yung magkaroon ng initiative to develop solutions for our countries, but also yung mga tao kasi kahit na naggagawa kami ng solutions to solve this problem, kung yung mga tao na nakapaligid din sa atin or the humanity as a whole tuloy-tuloy pa din sa mga ginagawa din talaga nila na makakasira sa environment din natin. So I think that's the major challenge na you have to deal with when you're in ag-eng. So, yung mga unforeseen circumstances like the unpredicted weather conditions, yung mga ganyan. Then, opportunities, marami. Dahil sabi ko nga, hanggat may lupa, may tubig, may kumakain, may tao. So, meron at merong agricultural and biosystems engineering. Like, yung mga hydroponic systems na ngayon, di ba nawawala na din yung, or parang yung mga lupain natin ngayon, nagiging subdivisions, ganyan, nagiging industrial lands na talaga. So, we as agricultural and biosystems engineering,
nag-create kami ng innovations into solving paano kayo magkakaroon ng pagkain kung wala naman kayong pagtataniman na. So we create vertical farmings, systems like that para magkaroon ng ng pagtataniman pa din ng mga pagkain natin. So yon. Ayan, thank you, Ma'am Thank you po Ami. for that very very challenging question. And ayan ma'am, meron pa tayong another question from Sapang Maragol Integrated School. Pwede na kayong mag-unmute and open your camera. Ayan. SMIS, asan na po kayo? Ayun. You can unmute na yan. Does learning agriculture can help in pollution problems po, especially that agriculture focuses on planting, or it just adds up because of the gases from some machine po? Ayan. Yun. Dahil sa more on machines tayo and pollution, so ang sabi ay yung usok ay nakaka-add up sa pollution, ganyan. So we as agricultural engineering, meron na for your information lang, meron nang ginagawa yung ibang agricultural and biosystems engineering na pwedeng gamitin yung solar systems for sa mga machines kagaya nung may na-invent ata yung Central Luzon State University na nilagay nila yung solar system sa kuliglig. Parang yun yung parang pinakabubong niya. Then yun yung magpapatakbo sa mga irrigation systems. So by that, hindi ka nagagamit ng fuel. So from solar na yung gagamitin mo. So I think hindi naman nakaka-add up sa pollution. Yung ginagamit namin na machines like mga harvester, tractor, ganyan. Yun, pollution talaga. I admit that. But we are also doing some things or some innovations so as to prevent in using fuels and also to conserve. Kaya nga gumagamit kami din ng renewable energies like solar, biofuel, bioethanol, and mga wind pump, turbines also. Kagaya ng sabi ko kanina, merong agricultural engineering na naka-invent na i-convert yung waste into energy. Things like that. Meron din sa iba na yung acacia na bunga, kinonvert nila into bioethanol. It can be used as fuel ng mga machines din. But the testing on its kung gaano siya katagal or ilang miles or ilang kilometers yung matatakbo, for that is still on testing. So yun po. Thank you. Ayan. So, last question tayo, ma'am. May question daw another question from Maliwalo National High School. Ayan. So, last question for our webinar. Ayan. Asan na si Maliwalo? Okay. Pwede na po kayo mag-open ng camera and you can unmute na po. Ayan. What are the latest major breakthroughs and advancements in agricultural and biosystems engineering? Yun. And I'm proud. Thank you for that question. Thank you for that wonderful question. I'm proud to announce that Tarlac Agricultural University just recently naging news na din siya that we're having a smart agriculture, yung smart agriculture center mismo namin, wherein automated po yung mga systems. So yung irrigation po niya, hindi ka na kailangang mag-dilig isa-isa. So, naka-timed na din po yung irrigation systems niya. And we're also using renewable energies. So, it is a combination of different factors. Machines, precision agriculture, renewable energy, ano pa ba? And also, I like to acknowledge yung mga technologies from Israel. We adopted it here in the center.
for us to help kasi hindi natin kaya mag-stand alone to develop such things. So we need help from other countries and other people para matulungan tayo na mag-conceptualize on these things. So I'm also thankful na we're collaborating with the Israel Embassy in producing or developing this system. So I think the smart agriculture is one of the breakthroughs na nagawa na din ng isang agriculture and biosystems engineering, especially dito sa Tarlac Agricultural University. Thank you. Ayan, thank you so much, Ma'am. Thank you po. Salamat po. Ay, naka-mute ka po, Sir Emerson. Ayan, sorry, nakamute pa pala ako. Ayan, so, ayun, no. So, thank you so much again, Ma'am Ami, for the very wonderful presentation and sa mga very active nating students, especially dun sa first 5 na nagtanong sa atin na magkakaroon ng 100 pesos worth of load. Ayan. Okay, and now let's proceed naman sa ating awarding of certificates. Sa mga students natin, wag pa kayong aalis dyan dahil meron tayong evaluation form later na isasagutan ninyo para makakuha kayo ng inyong e-certificates. Okay? Abangan nyo yan. Okay. Ayan. So to award this certificate, I will read the caption. The Republic of the Philippines Department of Science and Technology Regional Office 3 awards this certificate of appreciation to Engineer Jaira L. Fajardo in grateful recognition and commendation for sharing her valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of Effective 012 STEM Career Pathways held on February 16, 2024 via online video conference. Given the 16th day of February 2024, signed Julius Cesar B. Sicat, Regional Director, DOST Region 3. Same certificate is awarded to Miss Mary Catherine A. Apolonio in grateful recognition and commendation for sharing her valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of TechTips 12 STEM Career Pathways. And of course, another certificate for Dr. Ami Elizabeth J. Rico in grateful recognition and commendation for her sharing her valuable time, knowledge, and expertise as our resource speaker. And ayan, maraming salamat po sa ating mga speaker this day. Ayan, palakpakan naman natin yung mga speakers natin. Okay, siguro pwede pa tayo makapag-take ng another picture para sa lahat. Ayan. Can we ask Sir Engineer Danilo Alcantara na mag-take ng picture? Ayan, pwede po mag-open ng camera po ang lahat. Sino pa ba mga natitirang matitibay dito? Ayun. Ayan. Okay. Okay, sige po. Ayan. Picture po tayo ulit. 1, 2, 3 with our speakers. 1, 2, 3. Smile. Isa pa po. Wait lang po. 1, 2, 3. Smile. Ayan. Ayan. Thank you so much po. Ayan, and again, thank you po sa ating mga speakers this afternoon. And ayan, to get your certificates, kindly scan or use the link below to evaluate po yung ating training this day. Ayan, sa ating mga students, thank you so much sa pag-attend. See you on the next Tech Tips. Thank you po.
Ayan, again, maraming salamat po, and don't forget to follow our Facebook page at Department of Science and Technology Tarlac. Salamat din po sa mga nakisama this afternoon sa ating Facebook Live. Hello po and magandang hapon po sa lahat.